Dear Love, may kakilala ba kayong plantito at plantita? Yung kahit gabi na, nag-aasikaso pa rin ang mga alaga nilang tanim. Kumpleto pa yan sa mga gamit at pataba sa lupa. Tipong maiinggit ka na lang dahil mas alaga pa nila ang kanilang mga halaman kaysa sa sarili nilang anak. Ayusin mo naman yung pagbibitbit ng mga pinamili ko. Baka naman bumagsak yan. Opo ma, maayos naman ang paghawa ko. Mark, sinasabi ko sa'yo, pag yan nagkalat sa kalsada, naku, makakatikim ka talaga sa akin. Opo. Rose! Rose! Mare! Oh, Mare! Ikaw pala! Kumusta ka na? Long time no see ah! To, ayos lang naman. Ikaw ba? Ay, ayos lang din. Ito, katatapos lang mamili sa palengke. Ngayon na lang ulit kita nakita ha. Oo nga, Mare. Busy kasi ako. Busy? Ano bang pinagkakaabalahan mo at naging busy ka? Hindi na tuloy tayo makapagkwentuhan. Ito, busy sa pag-aalaga ng mga tanim kong halaman. Halaman? Nagtatanim ka na? Oo, stress reliever ko rin to. Gusto mo bang makita? Halika, tingnan mo ang mga tanim ko sa bakuran. Naku, tiyak na magugustuhan mo. Ay, wow naman! Ang lalaki! Ang lalago! Ikaw talaga nagtanim nito? Baka naman binili mo lang to Oo nga, ako talaga ang nagpabuhay sa mga yan. Paano ka naman natuto magtanim? Di ba, mahirap magpalago ng halaman? Naku, madali lang. Nanood lang ako online, tapos ginaya ko. Alam mo naman, nakaka-relax ang ganitong gawain. Tapos, yung makikita mo na namumunga ang mga alaga mo, ang sarap sa pakiramdam. Next week nga, magtatanim naman ako ng sampagita. Naku, nakakaingit naman. Pare, huwag kang mainggit. Subukan mo rin. Wala namang mawawala. Alam mo, mas maganda na may mga tanim na halaman sa bahay. Nakakaganda ng tanawin. Oh, tignan mo tong bahay ko. Oh, di ba? Para akong nasa magandang garden. Oo nga, no. Basta Mare, kung ako sa'yo, simulan mo na ang pagtatanim para balang araw, may maganda kang makikita sa bahay mo. Sabi nga nila, kung may itinanim, tiyak may aanihin. Promise! Oh, mag-e-enjoy ka rito. Okay. Ganun lang pala yun. Madali lang pala. Kayang gawin kahit nakapikit. Ma? Okay. Dapat hindi babad sa araw para hindi mamatay. Ma, Oh, ano ba yun? Tawag ka ng tawag. ano ba yung pinapanood nyo? Bakit parang seryoso nyo dyan? Tulog pa ako, naririnig ko na yan. Ano ba yan, ma? Ano lang to? Video. Inaaral ko kasi kung paano magtanim nitong tinatawag nilang espada. Ito raw kasi yung pinakamadaling palaguin ng halaman at mas madaling alagaan. Magtatanim na rin kayo, ma? Noks naman! Magiging certified plantita na rin kayo. Plantita! Yung mga magulang na nahihilig sa pagtatanim. Kaya palang aga nyong nagising. Siyempre naman, nakita mo naman 'di ba? Ang gaganda ng mga tanim ni Judy. Gusto ko rin magkaganon. Kaya lang, matagal na yatang nagtatanim si Aling Judy, ma. Kaya ganun na lang kaganda ang mga halaman niya. Natutukan at naalagaan niya ng maayos. Kaya hindi ako magpapahuli. Kung kaya ni Judy, kaya ko rin. Ito si Momo. Basta, magkakaroon din tayo ng mas magandang halamanan. Kayo po. Kung yan po ang magpapasaya sa inyo, susuportahan ko po kayo. Talaga? Susuportahan mo ko? Opo. O siya, samahan mo ko ngayon. Saan naman po? Sa bagong palengke. Hahanap na tayo ng paso at mga buto. Sisimulan ko na ang pangarap kong bakuran. Tulungan mo ko Nung una, suportado pa ako sa bagong hilig ni Mama. Sa isip ko, maganda na rin to dahil magkakaroon siya ng bagong libangan at pampalipas oras. Hanggang sa dumating na sa punto na ako na yung nasisermonan. Na para bang may bago akong kapatid na kaseselosan at kahati ng oras ni Mama.
Oras na para magdilig. Teka, bakit? Diyos ko! Spikey! Mark! Halika nga rito! Mark! Ma, bakit po? Ba't po kayo umiyak? May nangyari ba? Ano to? Ano nangyari kay Spikey? Spikey? Oo! Itong espada ko si Spikey. Anong nangyari? Bakit nabali ang mga tangkay ng alaga ko? Ano to? Ano to? Bakit nabasag ang ibang pasuko? Sino gumawa nito? Ano kasi, ma? Anong ano? Kahapon kasi, nag-slide yung motor ko sa halaman nyo. Kaya yan, nadaganan, nabali. Sorry, ma. Ano? Hindi ka man lang nag-iingat. Alam mo namang mahal na mahal ko tong espada ko. Nagpakahirap akong palakihin yan, tapos babalihin mo lang. Pasensya na, ma. Aksidente eh. Hindi ko naman alam na madulas pala sa area na yan. Kahit kailan ka talaga. Anong gagawin ko ngayon? Ang pangit na ng itsura niya, oh. Nagkalat pa yung lupa at basag na paso. Diyos ko naman. Tanim ka na lang ulit ng bago, ma. Tutubo naman yan eh. Hindi ganun kadali yun. Naku. Oh. Dahil sa ginawa mo, bumili ka ng sarili mong pagkain. Hindi ako magluluto. Ano? Ma naman. Wala nga akong pera eh. Magtiis ka kung wala kang pambili. Kawawa naman ang Spikey ko. Ang bango naman ito. Mabuti na lang dahil nagpasyaro ng mama ng girlfriend mo. Sakto dahil hindi pa ako nakakaluto sa bahay. May pang-ulam na tayo mamayang gabi. Marami rin kasing handa para kay Shane, ma. Kaya nakapagsaron si tita sa inyo. Oo nga eh. Salamat talaga. Basta, akin lang yung crispy pata ha. Pengen naman ako, ma. Hindi pa ako nakakatikim eh. Tumigil ka nga. Binalot yun ni Balae para sa akin at hindi sa'yo, no? Ano ba naman si mama? Ang damot. Manghingi ka ng sayo. Teka, Bakit, ma? Anong sinisilip niyo? ang ganda ng halaman na yun ah. Sandali. Ay, sundan mo ako. Ma, saan ka pupunta? Basta, halika. Tao po. Tao po. Ma, anong ginagawa mo? Hindi naman natin kakilala nakatira dyan. Ba't ka kumakatok? Basta dyan ka lang. Tao po. Ma! Bakit po? Anong kailangan nila? Ako ho si Rose. Mawalang galang na ho. Nakita ko po kasi itong halaman nyo dito at nagandahan ako. Matanong ko lang ho, ano ko bang tawag sa halaman na yan? Ito? Yung nasa kaliwa nyo ho. Opo, yan nga. Ito ba? Spider plant ang tawag dyan. Pero Lourdes ang tawag ng iba. Ang ganda naman ng halaman. Salamat. Mabuti na nga lang at napalago ko yan at naparami. Ang kagandahan sa halaman na to, hindi matakaw sa tubig. Ganun po ba? Nagtatanim din po kasi ako. At nung nakita ko po tong tanim nyo nagandahan talaga ako. Manong, pwede ho bang makahingi ng spider plant nyo? Ma! Naku, hindi po. Ma, tara na. Umuwi na tayo. Ay, ano ba? Tumigil ka nga. Nanghihingi lang naman pwede ho ba? Para naman magkaroon din ho ako ng ganito. Naku. Okay lang. Sige ho, bumunot na lang ho kayo. May lagayan ho ba kayo? Opo. Mark, akin na yung plastic dyan. Dali! Saan? Diyan ko muna ilalagay yung halaman para madala natin. Naku, maraming salamat ho May bago na naman ako mapapalaking halaman. Nakakatuwa naman. Si mama talaga. Kakaya. Tumulong ka na nga lang dito para maitanim ko na to. Naku, ang lakas na ng bagyo. Ma! Ma! Ba, nasa labas! Papasukin na tayo dito sa loob! Ano? Diyos ko!
Mataas na yung baha! Yung mga halaman ko! Po? Halika! Bilisan mo! Tulungan mo ako ipasok tong mga halaman ko! Ipatong mo yan! Yan sa lamesa! Dali! Ma, hindi ba dapat yung mga gamit natin ang unahin nating isampa? Dahil baka mabasa at maputikan. Ay, ano ka ba? Malulunod ang mga tanim kong nasa paso! Sensitive ang mga yan! Kaya bilisan mo na! Ipasok na natin! Ay, Diyos ko naman! Perwisyong ulan to! Ma, wait lang. Kukunin ko lang yung payo. Ang lakas ng ulan. Magpaulan ka na lang! Huwag ka na maarte! Baka mamatay ang mga tanim ko! Naku, makakatikim ka talaga sa akin! Opo, ito na. Naku, love. Pasensya ka na sa itsura ng bahay, oh. Bakit naman? Kasi, mukha ng gubat ang bahay namin. Si mama kasi, baliw na baliw sa pagtatanim. Kulang na lang, tirahan na kami ng mga hayop dahil mukha na tong jungle. Baliw? Ano ka ba? Ayos lang yun. Ang cool nga eh. Alam mo, gusto ko nga kausapin si tita eh. Ano naman ang pag-uusapan nyo? Naisip ko lang kasi, sa sari-saring mga halaman at bulaklak na nandito, halos wala na silang mapaglagyan. Kaya bakit hindi kayo magnegosyo? Bakit hindi nyo ibenta ang iba dito? Tulad nito. Nako, Iha. Pasensya ka na. Pero wala akong balak ibenta tong mga tanim ko. Tita, mano po? Kaawaan kayo. Tulad nga ng sinabi ko, parang mga anak ko na to. Mahalaga sa akin ang mga halaman ko. At hindi ko ito ipinagbibili. Naiintindihan ko po, tita. Ang sa akin lang naman po, hindi niyo naman po ibebenta ang lahat ng nandito. Kumbaga, pipili lang kayo ng mga halaman na kaya niyong ipagbili. Lalo na po ngayon. Marami ang mga kagaya niyo na willing bumili ng mga halaman. Actually, pwede niyo nga rin po itong i-vlog. Ituturo niyo po sa iba ang mga dapat matutunan sa pag-aalaga ng halaman. Kung paano nila mapapalago at mapaparami, kagaya nito. Kikita na po kayo, nakakatulong pa kayo sa iba. Dear Love, matapos ang mahabang pangungumbinsi ni Laika, napapayag niya rin si Mama sa munting negosyo na naisip niya. Siguro ang iba ay hindi mapapapayag si Mama, pero sa galing ni Laika na makipag-usap, ay nakuha niya ang pagsang-ayon ni Mama. Kaya naman, ang dati na hilig lang ni Mama na pagtatanim, ay naging munting negosyo sa bahay namin. Sa ngayon, ay nagkaroon na rin kami ng sariling shop. Dito niyo makikita ang malalaki at magagandang bulaklak at halaman. Hindi man kalakihan ng shop, pero makikita mo naman kung gaano ni Mama ito inaalagaan.